Magandang araw sa inyo mga ganyan ng mga kabay-bay, aking mga tagapakinig ng aking programa, The Short Film. Isa na naman pong maikling kwento ang handog ko sa inyo. Halina at pakinggan ang kwentong hingid sa isang lalaking namulat sa mundo kung saan pera lang ang mahalaga kesa sa isang pamilya. Ang pamagat ng kwentong maikling ito, What? Sinikli ng eksenang tinipid sa lokasyon, tinipid sa props, walang sahod, kasamang tumangis, tumawa, at matuto sa buhay. Ang pamagat ng ating maikling kwento, ibigay mo na ang aking pag-aari sa direksyon ni Jandre Mendoza, cameraman Ronnie Espirito, at sa mga tagapagganap, Jandre Mendoza bilang Jandre, Anika Jean si Mendoza as Anika, Olive as Olivia, Sheila Marie Villarin. Ma. Ma. Yes, anak. Anong kailangan mo? Gusto ko sana makausap ka. Gusto ko nang kunin yung parte ko sa kayamanan. Anong parte? Anong kayamanan sinasabi mo? Yung parte ko. Pag mawala kayo, kukunin ko na yon. Hindi pwede. Buhay pa kami ng daddy mo. Hindi mo pwedeng kunin. Ma, wala akong pakialam. Kailangan ko ng pera. Marami akong pinagagamitan. Anong gagawin mo sa pera? Marami. Lahat gagawin ko. Anong marami? Ko. Baka inuwal na sila. Wala na kayong pakialam nun, ma. Hindi pwedeng wala kami pakialam. Ano ba? Wala na kami pakialam nun, ma. Ibigay niyo na sa akin yung pera. Huwag matigas ang ulo. Huwag matigas ang ulo na. Wala akong pakialam, ma. Ibigay niyo na ang kailangan ko. Aalis na ako dito. Sige, kuya. Ang gusto mo. Sundin ko ang gusto mo. Bahala ka sa buhay mo, ha? Ito na. Ito na yung nahingi mo. Pero kailangan lagay mo sa tama yung paghawak niyang pera na yan. Salamat, ma. Tuwa siya habang nag-aalala ang kanyang mama sa anumang mangyayari sa kanya. Walaan tayo magsira. Maraming tayong pera. Kaya huwag lang yung problema. Kaya natin naubos lang dyan. Marami pa akong pera. Pabalik sa mga sa sugat. Cheers! Cheers! Ting ko talaga. Isipin mo, libre ito lahat. Parte! Kasi tumayag yung magulang mo, mawa yung kayamanan mo. Ganun-ganun na lang. Galing mo talaga, pre. Galing talaga ako. Makalipas ang mga araw, ay nagsaya si Jandre na bili niyang lahat ng gusto niyang bilhin gamit ang perang parte sa kayamanan ng magulang niya. Natuto siyang magsugal, uminom ng alak, mambabae. Sa kabilang banda, nagkaroon si Jandre ng kasama sa buhay kung saan nagkaroon sila ng anak na isa. At ito ay si Anika. Laki na nung natalo ko sa laro na to. Pero, syempre, hindi pa rin ako magpapatalo. 3 milyon na ang nawala sa akin. Hindi ako susuko. Kailangan ko pa rin makuha 1 milyon. Mukhang matatalo na naman ako, ah.
oras, araw, taon, panahon, ay tila bumaliktad ang mga pangyayari. Ang sayang na tamo ni Janre ay panandalian lamang. Dumating sa puntong nagsisi siya sa mga nangyari sa buhay niya. Nasilaw siya sa pera, barkada, kayamanan. Ganun pa man, nasa huli pa rin ng pagsisisi. Samantala, ang mama niya ay umaasa na balang araw ay magbabalik ang kanyang anak na nawala ng landas. Bili na po kayo. Mura lang po, mga damit po. Imported po. Meron din po ako dito mga sapatos po. Bili na po kayo. Ay, ang hirap ng buhay. Ikaw tuloy lang, bakit ginawa ako to? Dinaldas ko yung pera ng ganun-ganun na lang. Isa pa, be? Wala na tayo pang bini ng gatas eh. Kaya nga tayo nagbibenta, iniwan tayo ng mama mo eh. Oy, ate, bilhin po kayo. Ano po yan? Bag po. Imported po ito. Magkana po po, mama? 20 na lang po. Pambili lang 20. Po ng gatas po. Pero itong damit? Ito po. 50 po. Imported po yan. Magandang klase yan. Ito. Magkana po ito? Wala na po eh. Inaldas ko kasi yung pera na para sa akin. Yung party ko sa buhay ko eh. Ito yan, be. Bilhin mo na po. 20 lang. Ano naman yung anak mo? Dapat hindi mo na sinama po. Dyan. Ikaw, te, anong bibilin mo po? Bilin niyo na po lahat. Anong tawag to? Salamat po. Ay, ito, magkano po to? Yan, bilin niyo na po lahat yan. 20 na lang lahat ito, yan. Ito, sapatos, magkano to? Yan, 50 po. Ito, magkano? Yan, lahat na po yan, 20. Isama niyo na po ito. Pambili na po ng gatas. Ito, isama mo na rin po ito. Ito. Ikaw po, isama niyo na po. Lugi ka na niyan. Okay lang po, pambili lang ng gatas. Okay, salamat. Maraming salamat po. Wala na po, naiantok na. Opo, wala na po kasing gatas eh. Balik po kayo, salamat po. No? May pambili na tayo ng gatas. Kasalanan ko to eh. Kung di sana ako nagpabaya sa sarili ko. Nakinig na lang sana ako sa magulang ko. Hindi ko na sana kinuha yung parte ko, kayamanan ko. Binaldas ko lang sa wala lahat. Patawarin mo ako na. Sana matanggap pa rin ako ni Mama. Hanggang sa dumating ang araw, ay sa gilid na sila nakalsada na tulog na pag-isip-isip ni Janre, naisipin kung ano ang kalalagyan niya ngayon kaysa sa dati. Kung saan nakatira na sila ngayon sa gilid ng kalsada. Nanlilimos, kasama ang kanyang anak. Lubos ang kanyang pagsisisi dahil umalis siya sa bahay nila. Samantala, nagbalik loob na siya. Napatawad pa rin siya ng kanyang mama at naghanda ng malaisang platitong piging para kumain. Ang anak niyang nagbalik at pinainom ng mamita niya ang apong si Anika. Anak, ano nangyari? Ma? Pasok. Ano ba nangyari, Nak? Ma! Bakit? Patawarin mo ako. Bakit, Nak? Anong ginawa mo? Pinagsisiyang ko ma yung lahat na ginawa ko yung pagkuha ko lahat ng pera. Bakit, Nak? Ano bang ginawa mo sa pera? Ginawa ko lahat. Sinugal ko. Ininom ko na lahat. Iniwan pa ako ng mahal ko. Kawawa ka na, Nak. Alika, tumuto ka muna. Ito yung pagkakuha, Ma! Kawawa naman ang apo ko. Kamay mo pa. Upo ka muna. Tumira kami sa mga... Dito ka muna, Nak. Umupo ka. Tumira kami lahat. Ginawa na namin lahat.
Paikot-ikot kami sa kalsada kung saan sa kami natutulog. Pati ang ako po, dinadamay mo sa kalapuhan mo. Hindi ko na rin alam ang gagawin ko mo, patawarin mo ako. Kahit wala na akong kayamanan, patawarin mo lang, tanggapin mo lang ako na. Sige na lang. Makita eh, kailangan pabayaan pa kita. Mawala mo yung anak ko. Maraming salamat, ma, sa pagtanggap mo ulit sa amin. Kakayanin natin ito. Ang importante, bumalik ka na, nagsisi ka sa mga kasalanan mo.